Good morning, Boss Landon. May sinasabi si Maeng. Oo nga eh. So lang linawin lahat ng sinasabi. Linawin lang natin ha. Yung paninda niya raw ngayon matumal. Bakit ka ba naging matumal? Paano hindi ka tumal na nag-iilig yun? Hindi naman nag-umaintindihan yun. Sinungaling yung boy bangus na yun eh. Si Boy Bangus. Ano sabi mo pakiulit? Paano hindi ka tumal eh? May gilik yun. So, sikreto lang natin to na tirada mo ngayon kay Boy Bangus. Oo. Pero gumaganda yung mga views niya pag siya yung nagko-content. Ngayon kailangan mo humataw. Ngayon kasi, yung sabi ko lang talaga, ito lang nasabi ko. Kaya yung bangus niya tumuman. May gilik. Yun, may lasang gilik ba talaga? Gilik. Eh, Di ba pinakita mo, inamoy mo, no? oo eh. Pupo ng manok yung kinakain. Kaya pala may gilik. Kaya may gilik. Walang katotohanan yung sabi niya na... Nakita tayo. Nasilip, mukhang babanat to. Ang dali lang, ha. Tapos, Ah, yung customer niya, hinahanap siya kanina. ah. Nakita siya na nagtatak ko, may tinanin niya. Okay. May tililing talaga. Kaya pala ikot ng ikot.